Kala ng mga to, tatangkad pa kayo. Welcome back mga kachipsoy! Happy New Year sa ating lahat! Nandito po ako para ihatid sa inyo kung paano po mag-celebrate ng New Year ang aming barangay dito sa Barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar. Yan! Opo! Aba, hindi pala to New Year, isang motor show! Yes, Joe! Hi, sir. Hi! Hello, sir. Hello! Happy New Year. Lasing ka na ba? Woo! Woo! Happy New Year! Ito po ang aming munting barangay po dito sa Barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar, at kadalasan na pong tanawin sa mga ganitong New Year celebration dito sa aming barangay. Lumalabas po ang lahat ng mga residente at sama-samang nagpapaputok, nagsiselebrate, nagtatawanan, naghihiyawan at nagsasayawan ang mga tao dito dahil sa galak sa pagpasok ng bagong taon. Tara guys, punta tayo sa utod. Nanggagaliaso din dito. Ayun o! Woo! Opo! Hi! Happy New Year! Opo! Wag sa akin! Bye, Mia! Hi mga iska! Hi! Yeah! Hoy, Bibi! Bibi yun to! Dito sa aming barangay, gaano man kahirap, pag ganitong panahon, ang lahat ay nagsasaya. Kagaya nitong pinsan ko at ang syuta niya, yay ang tamis! Isa pa sa dagdag atensyon tuwing nagpapalit ng taon ay ang pamoso, ingrandi at maingay na motor show. Sino kayang nagpauso nito at nang mawanted? Ang ingay talaga. Ang iba nagdadanas pa ng ng lata. Yung iba nahuhubsa ng gasolina. Yay! Kung meron mang nakakatuwang isipin sa mga ganitong tanawin ay yung makaramdam din kami kahit papano ng traffic. Ayan o, ano kayo ngayon dyan? Kayo ba ay mga riding in tandem? Ayan na, sila na siguro ang makabagong mananakop. Napasok na kami ng mga mananakop na mga parang iskoter. Ayan. May bata dito na gustong sawayin yung mga nagmumotor. Oh, torotot nga, torotot lang, walang iyakan.
At ayan, para dagdagan ang ingay at saya, dumayo tayo dito sa mga bahay ng aking ilang mga kamag-anak at nagbigay ng pampaswerte. Yes! Woo! Happy New Year, may Arda! Ayan! Okay! Happy New Year! Happy New Year! Hi, na yung kabataan! Didi sa unahan! Kabataan! Tara guys, ito pa, isa pa ditong dadalawin natin. Parang tahimik lang sila. Hoy! What? Buksan nyo! Hindi naman tao. Di nag-picture. Nagkagulo! At syempre, pagkatapos ng pagpapagod, ayan, kainan na rin sa wakas. The next morning. Welcome back! Ho ho ho! Ayan, naglalasigan sila dito. Oh, mag-hi naman kayo dyan, mag-hi. Mama, dito dyan, sa Cavite, Ay, sa nilero eh. Hala! Ari kayo mahubog-hubog na, nagkabanding mga nagbuto. Asa mga pinsan. Ulas din bata. Ayan, nagkakalasingan na po sila dito. Tapos, ang iniinom nila, Presidente! BBM! Ayan, thank you so much po sa inyong lahat. At syempre, Happy New Year everyone!